ho, ho, Jimmy! Ho! Isang araw na naman ng kaartihan at isang araw na naman ng kalamugan. This vlog is all about the dorm life. Yun nga, buhay dorm. Tapos, bali ipapakita ko sa inyo kung ano ba ang buhay ng isang dorm. Sabi nila puro pasarap. Sakit. Wait. Sabi nila puro pasarap lang, tapos puro pais-isi lang. Pero malaking X! Kasi hindi na kami puro pasarap dito, kundi naghihirap din kami. At yun ang ikikwento ko sa vlog na to. Kaya kung magdodorm ka, manood ka rin. At kung curious ka sa mga nag-dorm, pero don't forget to subscribe and hit the like button. Tsaka ring the bell na rin para updated ka sa akin at sa mga vlog ko. Keep watching! Siyempre, unahin muna natin yung mga dapat i-consider na dalhin pag nagdodorm ka. Una, hygienic products. Mga hygienic products, alam naman natin kung ano yung mga hygienic. Ito yung sa akin, yung mga hygienic products ko. Pagpasensya niyo na kasi niluma na ng panahon to. Ito pa yung gamit ko ng itong first year ako. Yeah. So, meron ako ditong toothbrush. Ay, toothbrush! Toothpaste. Kung makikita nyo, paubos na siya. Bibili pa lang kasi ko. Basta mapakita ko sa inyo, toothpaste. Tapos syempre kung may toothpaste, may toothbrush. Hindi naman pwedeng ganun mo ng daliri mo yung bunga mo. Tapos sunod is yung mga panligo na. Yung syempre shampoo. Ay, bawal pala pakita. Baka naman, pala mo. Tapos, meron ako dalawang sabon eh. Itong Kojic, tapos ito yung basta itong isang sabon na to. Ito para sa mukha, ito para sa katawan. Tapos syempre yung mga skin care. Takot na balat. So comment nyo dyan sa baba kung yung mga kilala nyo yung mga nakakatakot na balat. Tapos ito, kung makikita nyo yung mga facial wash ko. Yan. Ayan, hygienic products. Pangalawa. Pangalawa. Ay, ano ba? Basta, pangalawa, unan at kumot. Yan. Unan at kumot. Yan, SpongeBob. Yan nga. Bakit unan at kumot? Pero sa akin, bed space lang kasi ko, kaya may as well, meron na talaga dong unan at kumot. Pero pang extra lang, para eto pwede mong pantakip. Siyempre, bahay-bahayin ka doon yung ano. Tapos ito, siyempre, yakap-yakapin mo sa mga panahong wala yung kayakap mo. Pero di ko kaya! Yakap-yakapin mo to, yung sa mga panahong wala siya. Pero di ko kaya! Okay, pangatlo. Yung pangatlo kasunod na ano ko is itong mga to. Yung mga paper organizer, envelope, or what. Such as that. Kasi para sa akin, yung dorm hindi lang naman siya magsisilbing tulugan mo for 1 year, magsisilbing siyang study area mo. So kung ayaw mo na magulong buhay, mag-segregate ka ng mga papel mo. Tsaka hindi lang siya para sa mga papel mo for school, pati yung mga important files mo such as birth certificate or what. Yun. Kasi anong nangyari sa akin nakaraan, huwag kang nagkagaya sa akin, kaya ako natutong maganto. Kasi anong nangyari sa akin, yung birth certificate ko, andun na pala sa classmate ko. So, shoutout nga pala sa'yo. Yun. Kaya kung gusto mo na hindi magulong buhay, mag-paper organizer ka. Pang-apat, yung mga yung mga pang-appliances nyo na ginagamit katulad ng mga rice cooker, tsaka mga electric kettle. Wala akong electric kettle, kaya dito lang ako. Hindi. May electric kettle ako, kaso ginagamit na ng 504, room 504 dyan sa Pugliese Station Dormitory. Shoutout nga pala sa inyo, pagbalik ko dyan, kukuhain ko yung electric kettle ko. Ayun, tapos, bakit kailangan ng mga ganito? Kasi unang-una, pag once na araw-araw kang bibili sa mga fast food or sa karinderya, dahil umumulubi ka talaga. Kaya kailangan mong bumili ng mga ganito para makatipid. Tsaka, mas safe tsaka mas healthy pag ikaw yung nagluluto. Diba? Panglima, yung mga groceries. Ano ba yung mga groceries na karaniwang ginagamit? Siyempre, yung mga pagkain, ganun. Canned goods, tapos mga noodles, or kaya mga ganito, Milo. Bukas ko na siya kasi excited ako. Baka naman, Milo! Baka naman!
Kasi ito yung mga ginagamit, mga binibili ko lagi. Actually, hindi pa nga ako nakakabili ng iba. Pero, nasa inyo pa rin naman. Kasi, dati ang favorite ko noodles. Sa akin, hindi ko alam. UTI is waving to the group. Mas maganda sa akin. Para sa akin na canned goods. Pero, ingat kayo dahil may mga mababait sa dorm. Alam niyo na, mga mababait yung mga daga, yung mga bulinggit. Pero, may 2 kinds ng daga sa dorm. Ano yun? Una, yung natural. Pangalawa, yung garapal. Ano yung natural? Yung natural, yun yung mga bulinggit, yung mga daga. Pero yung mga may malalaki yung daga, yung pag-angat mo ng, kunyari, pag-angat mo nito, shit, may butas na dito, yung may mga nginat-ngat na sa gilid, pati yung mga tinapay nyo, pagkakita nyo may mga nangat-ngat na sa gilid, kaya ingatin kayo. Pangalawa, yung sa garapal naman, yung mga garapal na yun, hindi mo alam kung pinakain ng darak. Tapos yung iba, yung mga dagang yun, ka-dorm mo, yung iba naman, ka-school mo pa. Yung mga dagang yun, mas malaki pa sa akin. Minsan, kasama ko pa matulog. Yung mga dagang yun. Kaso, ang pinagkaiba naman nila, pag nagbukas sila ng pagkain, malinis naman. Pero, huwag mo aasahang meron pa pagbalik sa'yo. Hindi ko sinasabing mga ka-dorm ko to, hindi ko sinasabing sila JC Mateito, si Rica Mangaya, si Kenny Dalagi, si Del Salvador. Hindi ko rin naman sinasabi si Junior Labesito at Joshua Baltasar, tsaka si Miguel Orlino. Meron kasi kung ka-dorm na isa naman, si Mac Maingay, pero mayaman. Hi Mac! Siyempre, hindi pa tayo dito natatapos. Hindi mawawala ang buhay dorm kung walang dorm tour. Kaya ito, siyempre kailangan muna natin maglipad. Kaya ngayon, babiyahe tayo. Kaya samahan nyo ako! Assistant ko. Oh, buksan mo na. Buksan mo na. Oh, ilagay mo sa loob. Oh, ilagay mo. Parang galit ka. Ha? Parang galit ka. Ilagay mo dun sa likod. Pabagal-bagal ka eh. Ha? Ilagay mo ng maayos, ha? Ha? Ilagay mo ng maayos. Bilis ka naman. Hello mga kalawag, dito na nga kami. Biyahe na kami. Ayan o, ate ko. Tapos yung driver namin. Bali yung driver namin siya for about 5 years na kasi pinapaaral siya nila mama. Ampon lang namin siya. Ayan. Tapos ito, ate ko. Siya yung mayaman. Siya niya to. Pero sa ayan o, college na siya. Pinapaaral siya nila mama. Pinaliham ba? Mas mayaman pa sa akin yun. Kuya, ayan, kuya ko. Tapos ate ko. Tapos mga pamangkin ko, ayan o. Ayan. Biyahe na kami. Siya yung driver namin. Paano ngiti? Bailame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Bailame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui.
Bye-bye! Bye-bye! Ayun na nga mga kalamugan, dito na nga tayo sa aking dorm. Pero magpapalit muna tayo ng damit in 3, 2, 1. Diba? Thank you kay Ate Apple tsaka kay Kuya Jabe. Shoutout sa kanila sa paghatid sa akin. Maraming salamat. Kapong ka! Ayan, bali, yun nga mag-dorm tour na tayo. Siyempre sa labas tayo magsisimula. Biga. Pasensya nyo nakamalagkalaw yun. Yan, may mga locker kami. Kanya-kanya kaming locker. Yan, may kanya-kanya kaming locker. Tapos, yan. Bali, meron kami dalawa electric fan. Hindi ko alam kung anong tawag niya. Basta parang electric fan. Tapos, bawat hélice niyan may diamond. Yan. Tapos, may nag-iisa kaming chair dito. Usually, dalawa to. Di ko alam kung bakit isa na lang. Tapos, siyempre po, ay, fuck. Sorry, ang kalat ko. Di pa pala nakatayo yung aking mamaya na. Mamaya na siya. Nakabukas pala. Ayan, basta damit ko yan. Yan. Ayan yung kama ko. Diba? Malinis na. Pag sinurot pa ako dyan, malas. Ayan. Yan. Tapos, yan, may kanya-kanya kaming kama. Tapos, yan yung aircon namin. Sorry. May aircon kami. Tapos kung mapapansin nyo dito, medyo makalat pa kasi syempre lahat kami naglilipatan talang lilinis din to after a bit. I hope so. So yun na nga mga kalamog, ayun na nga yung aking dorm. Pero dapat may mga isaalang-alang tayo. Syempre, bago ito magtapos ang vlog na to, kailangan magbigay ako ng mga dapat isaalang-alang. Una, dapat marunong kang makisama dahil isang buong taon kayo magsasama-sama ng mga ka-dormmate mo. Kung hindi ka marunong makisama, magiging magulo ang buhay mo dito. Pero kung marunong ka naman makisama, mas magiging madali. Dahil pag marunong kang makisama, minsan sila pamibigay sa'yo, minsan. Pero wag mong gagawin yun dahil para mabigan ka or what. Kundi dahil tao ka, kailangan mong makisama. Tapos pangalawa, wag kang mating. Huwag kang mating. Huwag kang matinggera. Hey, matinggera ite, matinggera terete, matinggera ite. Ibig sabihin nun, matinggera magnanakaw. Natutunan ko yun kila Cham, pati sa mga Century Girls. Yun. Shoutout nga pala sa mga hugot beke dyan, pati kay Mama Ro. Yun. Panoorin nyo yung vlog niya, Mama Ro vlog. Bago magtapos to, vlog nito, gusto ko munang pasalamatan yung mga walang sawang pag-support. Ano daw? Yung walang sawang sumusuporta sa vlog na to. Ayun, sila Jomelyn Baloloy, sila Clesel Hubelia Nueva, yan, nakompleto ah. Tapos, shoutout din kila dun sa mga classmate ko, kila Pamelia Santillan, I love it. Tapos, kila Alvin Deo Caresa, pati kila Nix Giliedo, kahit di naman talaga sila nagsusupport. Tapos support nyo pala si Alec Bobic. Idol po namin siya. Kami tatlo ni Alvin, Nicole Giliedo, Alvin Deo Caresa at ako. Idol po namin si Alec Bobic. Alec Bobic, supportado ka namin. Sa pagdodorm, kailangan mo ng tibay ng loob. Tapos kailangan mo maging independent. Basta lahat. Kaya mo tatagan ang loob mo. Bali yun lang. Nga pala, mga kalamog, don't forget to subscribe and hit the like button. Tsaka kung gusto mo maging updated sa tulad ko malamog, ring the bell na rin para updated ka sa akin at sa aking mga vlogs. Yun lang. Maraming salamat. Ako po muli si
Ho, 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 Jimmy! Ho!